What's up guys? Ayan, DIY na naman tayo. What does perfect even mean? Is there even such a thing? So, aayusin natin ang knuckle ng ng Honda Click 125. So ito guys yung Click 125 namin kay pag dumadaan ka sa lubak, maingay, may knocking sound dito banda sa harapan. So ang ginawa ko, tinanggal ko na ito, cover, tinanggal ko na rin dito. So ayan lahat ng gamit. So dito guys wala tayong gagastusin tagal na ng gulong. Ipapakita ko sa inyo yung maingay. So makita nyo ito dito banda, ito yung bearing nya, pati yan doon sa harap, doon sa taas. So makita nyo yan ang ingay nya, maluwag na siya. So gagawin ko dito, tatanggalin ko ito, and then yung mga bearing yun pa rin gagamitin natin. Tapos gagamit lang tayo ng graphic. Dali, para mag-aas. Ayan. Maluwag siya guys. Ito. Maluwag. Ayan. Ayan, maluwag siya guys. Maluwag na talaga siya. Kahit ito maluwag din. Sobra. Hindi ko lang ito basahan malagdag yung mga bearing. Yung bearing guys na gamitin natin. Ayun, malagdag. Yun. Ito gagawin natin. Ilinisin lang natin. Kailangan na talaga itong palitan. Yung mga tama na.
linisan natin. Ayan guys, ayan, nalagyan ko yung mga bearing. Ayan guys. Natapos ko na. Kaya lang mamaya yung gulong. Bakit akong ayusin dito. So thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para update kayo sa mga videos ko and mga tutorial. So guys, thank you. What does perfect even mean? Is there